close and set you free. Yeah. Alright, I'll see you there. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't fall. Okay, so dumating na yung mga replacement parts natin. So, andito na yung rim, Vans Boy rim. Broken size siya, 1.2 and 1.4. Tapos I decided na rin na magpalit ng hub ng likod tsaka harap kasi parang hindi na siya reasonable na pinturahan pa. Parang mag-aaksaya ako ng oras. Tsaka medyo matagal na rin naman yung hub na yon. So, pinalitan ko na lang yung harap tsaka likod. Ayan. Itong hub nga pala na to is for XRM, which is sabi naman nila is compatible naman sa Honda Wave 100. Ayan. And also, dumating na rin yung spokes and nipples. Yaguso, spokes and nipples. Ang size nito is 185 tsaka 162. Ayan. Then, magpapalit rin ako ng hand grip. Ito, domino. Ayan. Tapos, fuel filter. Sinabay ko na rin. Tsaka yung spark plug cord. Okay? So, yan. Ito yung mga in-order ko sa Shopee. So, dumating na sila lahat. Ready na siya for installation na and assembling. Okay. So later on, ipapakita ko sa pagkatapos ng video nito yung mga price niya, kung magkano siya para may idea kayo. Okay? Di ba, Lab? Yun o, tingnan mo. Hi! Say mo hi! Ayan. So ito binili ko, Vans Boy na pink. So para mas maganda siya. Medyo flashy tingnan. Okay? So, kabit na natin. In 3, 2, 1. Okay, dito sa part na to, nagkamali ako dyan kasi dapat ang binili kong hub is for Wave 100 talaga. Which is pang XRM na nabili ko, kaya nagpalit din ako ng disc brake for XRM din. So napadagdag yung gastos ko. Yun ang mali ko. Ayan, tapos kinabit ko na rin yung hand grip na domino. Ayan. Ang hindi ko nakabit ay yung split fire na pang spark plug kasi mas maganda daw talaga yung original kaysa dun sa ipapalit ko kasi fake daw yon. So hindi ko na siya pinalitan. Ayan. Dito, pero okay naman ang kinalabasan ng disc brake. Mas naging maporma siya. Kasi yung disc brake ni Wave 100 is flat disc lang siya. Kaya ayan, medyo ito bolt type ang nangyari sa disc brake niya sa harap. Ayan.